Lupad Dumaguete is a movement. Okay, Lupad stands for L, livable and cultured city. U, urban revitalization inclusive of barangays, all barangays. P, professionalism, government service. A, adequate food, clothing, and shelter to everyone. D, devotion to God, country, and fellow men. So, yun lang yung Bible. Hindi naman political party to. It's a movement. To those who believe in it, regardless of political party, join us. Lupad Dumaguete. Now, ang question mo, Who will gusto ba natin nga lupad probinsya? Ayan. Ayan. Ganun. Kasi ang region, why not? No? I'm open to it, but gusto ko sana na may, kung walang tatakbo, kasi lumalabas ngayon, one family is trying to control the entire province. Parang sila lang magagaling. Di ba? And they don't learn from history. Yung mga nag-attempt ng ganyan, may mga ibang probinsya. Baka gusto nilang sumaamin, ano tawag niyan? Kumokopya doon sa mga iba na tatay, nanay, anak, kulang na lang aso ang pwede mong ipatakbuhin ng Talagang akala nila sila na magaling. Mabuti sana kung magaling. Okay? Kung ako, kung meron man akong anak na i-endorse, yun namang nakatapos ng college, well, financially sufficient, independent, hindi na sa tatay, nanay. But kung gaganunin mo ang ng politika dito, well, that's also a system of government kasi yung anti-dynasty bill sa law, sa constitution, hanggang ngayon, wala pang definition. So may posibilidad na tatakbo kang governor? Possible. Kung walang lalaban, ang Dumaguete, wala namang walang, ang Negros and Dumaguete, walang hindi kulang sa talent. Kulang lang sa pera yung mga taong magagaling. Pero naman ang pera is not everything, no? Marami kang pera pero wala kang abilidad. I just hope that ma-realize sa taong bayan na yung bibigyan ka ng pera eleksyon, okay? Sa eleksyon, kuwan lang yan, passing lang yan. But the whole province, the whole city will suffer. Kasalanan din ng botante yan. And I don't blame the politicians. Kasi ang botante naman, hindi kung utak din nila na sa akin, pera, bigas, pera ang gusto nila. Ayun. Hindi nila tinitinan, umaasenso na ba ang city natin? Sino bang nagpapa-asenso ng city natin? Diba? Ganito na ba tayo? Parang I think ang mga tao, kalos na ata. Akala nila, hindi na imposible, hindi na posible ang pagbabago. Meron posible. For as long as there are young people who think positively and dynamically, talagang may hope ang syudad, ang probinsya, ang buong bansa